Now, our meeting for today will cover the area moment method para sa indeterminate beams and also the superposition method. So let's try our first example, no. We are given this beam ko, no, and we are to compute the reaction at B, the moment at A, and the vertical reaction of the fixed support at A. Now ato sa i-determine ang determinacy ko, no. Diba sa fixed support natay tulo ka reactions kana upward, horizontal, and moment. And then diri sa B naatay another usa ka reaction. So using R equals 3n, the number of reactions will be 3 plus 1, so 4 equals 3 times the number of members, which is 1. So 4 minus 3 equals 1 degree. So our beam is indeterminate to the first degree. So that's why we have to apply other methods para makuha ang reaction diri sa prop end. Again, ang tawag ni prop end kung asa ibutang ang roller or hinge na kay fixed support sa pikas. So for this example, pwede ta mag-apply og area moment method. Now ang ato rang buhaton na is maghimo ta og moment diagram by parts about A para ma-include nato ang kani siyang B. I mean kaning reaction sa B ba. Let's just say nga BY ni siya. BY kani AY na lang. This is MA and AX. But kani siyang AX essentially zero ra gyapon na siya kay wala man tay horizontal forces. And so let's try to draw the moment diagram by part about A. Ako lang saan i-move. And kani pod. Considering A as our moment center, diri ta magporma og line. And then let's establish our zero line. So let's just say kana 0. Now let's try to form the moment diagram by parts of BY. So what is the moment caused by BY about dire sa atong moment center? Diba? That's simply BY multiplied by 8. And so ang kana siyang BY mutubo na siya dire. And then since concentrated load na siya, first degree ra ang atong line. So ang value dire will become again 8 times BY. So 8 BY. And then how about sa cancer? Sa triangular load. Again ha, ang atong load kay nasa right sa atong moment center mo na opposite atong convention. Ang counterclockwise moment na diri sa positive dapit. And then ang kani siyang triangular nga load, ang ma-cause ani nga moment about sa moment center is clockwise man. But since naa siya sa right, man negative siya. So from there, mutubo na siya. Kana siya. And then ang degree ani niya, third degree na. Kay again, ang triangle 1 degree naman. Nya plus 2 o may mong 3. And then sir, pila man ang value ani? Ang value there is ang moment caused sa kaning triangular load. Na ato sa i-draw ang resultant kana. Diba? That's simply 1/2 times base and then times height nga 10. 8 divided by 2 may mong 4. 4 times 10 may mong 40 kn. Now, pila man ang moment arm sa triangle? Diba kani siya nga distance, which is padung sa height ang length divided by 3 or 1/3 sa length. Kani siya 8 over 3 meters ni siya. And so let's try to compute for this value. Mahimo na siyang 40 multiplied by the moment arm nga 8 over 3. 40 times 8 over 3. So mahimo siyang 320 over 3. Kana lang. And diba, we know nga ang elastic curve ani will be like this. Kaya again, 0 ang slope dire mo na ang bending negative pa. But then mo positive balik ang bending dire kay naaman tay reaction dire sa prop end. And so what we can do is to compute for the deviation at B, which we know na nga 0. Okay, again, let's draw two tangent lines. Ang usa at A and then ang usa at B. So dire ta sa first, di ba we know man nga the slope sa fixed support is 0. And so ang atong tangent line dire from our elastic curve is straight line ra. Kana siya, let's just say nga mo ni siya ang tangent at A. Now ako lang na siya gi-extend indefinitely. And then let's also draw another tangent line dire sa B. So mo siya painga na basically magsugat ra gid siya. Balig wala gyud deviation ba? Kani siya TB. Diba? Ang kani siya nga distance is the deviation of B with respect to the tangent at A. Kay kani man natong gipangita ang deviation man sa B. So mo na siya ang first letter dire. And then with respect to your second tangent. So ang TBA na to kabawat nga 0. Kaya again, walay deviation, walay distance between sa tangent B o tangent at A. Kaya nagsugat raman sila, walay vertical distance. So now that we know this condition, let's try to compute for this one considering our kaning moment diagram by parts. So TBA is again ang moment area sa kaning figures nato. But diri ta mag-moment sa B dapat. Now again, kani siya nga distance centroid sa triangle is 1/3 sa 8. So 8 over 3 ni siya. And then this distance, since third degree naman, mahimo ni siyang 8 over, di ba, n plus 2. Ang n nato 3 plus 2 may mong 5. So 8 over 5 ni siya. And so kani siya nga distance is 8 minus 8 over 3. Pero pwede ra pud na nimo ingnon nga 8 times 2/3. Pwede ra pud. Since equal ra man na. Balig para ma-simplify lang no. Equal lang kani. Di ba? 8 times 1/3 man ni siya. So ang kani siya i-minus ra na nimo sa kaning denominator. Makuha na nimo ang numerator dire. And then kani siya ato sa is done og 8 times 1 over 5. And so kani siya mahimo ni siyang 8 times 4 over 5. Kaya again, 5 minus 1
is equal to 4 man. Pwede ra pod. Pwede ra ingani imong solution or kani. Now ang kani mas mubo lang ni siya. Inig ka type nimo sa calculator. So it's better nga ma-adapt ninyo. So let's compute for again the deviation of b with respect to the tangent at A. So first, let's consider this triangle. So ang area na is 1/2 times base, which is 8, times the height, which is 8 by. And then let's consider this figure na pod kaning sa triangular nga load. So basically ang area na niya is again negative na kay below naman ni sa atong 0 nga line, negative din na. So minus 1 over n plus 1, 3 plus 1 may mong 4. 1/4 times base, which is 8, multiplied by the height nga 320 over 3. But again, since deviation na atong gi-compute, kuwang pa ng areas, dapat multiply pa na nato siya sa moment arm padung sa kaning first letter. So mag-moment ta diri sa B, the moment arm is 8 times 2 over 3 for the triangular nga load. So 8 times 2 over 3. And then for the spandrel nga load, area day, kani triangular area, spandrel nga area. So ang base will ang moment arm will become 8 multiplied by 4 over 5 kana. And then we know man nga ang deviation sa B with respect to A is 0. So kani siya may mo ni siyang 0. And so let's just set this to 0 to solve for by. So nga ni may tabo. Input lang nato sa calculator. So 1/2 times 8 times 8x times 8 times 2/3 minus 1/4 times 8 times 320 over 3 times 8 times 4 over 5 will be equal to 0. And then press shift solve. Makuha na nato ang by, which is 8 kN. So ang atong by is equal to 8 kN. Kana siya. And so na natay answer sa atong first question. Reaction at B is equal to 8 kN. And then next, we have to compute the moment at A. Now, to compute for the moment at A, we will simply use kani atong nakuha sa BY. Kaya again, since nakuha na nato ang atong reaction diri sa BY, our beam is already determinate na. Kaya again, di ba, 1 degree man to siya nga indeterminate ganina. Karon nakakuha naman tag usa ka reaction. So, ang katong degree of indeterminacy, makancel na to. And so, let's try to compute for MA ko, no? The moment at A now. Ang assumed direction diri no is negative. So, summation of moments at A equals 0. May mo siyang negative MA and then plus kani siyang moment cost sa triangular load, which is 40 times 8 over 3 and then minus by, which is 8 multiplied by the moment arm nga 8. Set nato to 0. Let's solve for MA. But pwede ra pod kani nga value inyo ra ning i-add kaya kaning MA ma-move ra man mo sa kilid niya ma-positive. But kani na lang ipakita na lang ako. Balig 40 times 8 over 3 minus 8 times 8. So ang atong reaction sa moment reaction sa A is 42.7. MA equals 42.67. And then ang unit kay KNM. And ang direction is sakto atong assumed kay positive man ang atong nakuha. It means that our assumption is correct. And since we assumed nga counterclockwise yun siya. Kana, muna siya ang direction. And so, nanatay answer for letter B. Now, sunod, let's try to compute the vertical reaction of the fixed support at A. Now, para mabuhat na, we will simply sum up forces vertical. Summation of Fy is equal to 0. Now, ang atong upward forces are Ay and by. So, Ay plus 8. Kaya again, 8 man eh. And then equals our downward force. Kaya kanirang 40. So, equals 40. And so, ang atong Ay, mahimong 40 minus 8, which is 32 kN. And so, mana na siya ang atong answer for number 3. Na siya. Now, sir, what if kanina pong superposition method, sir? Now, ingani atong button. We can apply any method. But ang ideal buhatan diri nga method is kato siyang virtual work. Kaya again, usara man ang atong segment. Ang virtual work method is very advantageous. One segment ra ang imong beam, especially if fixed. So, let's use virtual work. Pero pwede pod ka mag double integration. Now, para ma-vary ang atong methods ba? Let's try to compute for the maximum deflection diri by virtual work and then let's use double integration lang. Double integration para sa atong second nga beam. Kana anya atong balihon later. Atong i-try nga kani atong i-double integration and ako sa atong i-virtual work. Pwede ra pod if makaya sa time. Now again, basta ari ka sa superposition method, you will remove usa ka redundant nga force. Balig unsay reaction ba nga nakapa-indeterminate sa imong beam. Na di ba initially if fixed ra ang imong beam, determinate siya. Kay tulo imong unknown reactions and then tulo pod imong equilibrium condition. So balig imong tangtangon ang katong roller support.
and then you will solve for the deflection nga cost anira mismo. So di ba mura siya paingana no, and then ang iyang maximum deflection will occur diri sa B, so y max. Now since atong gitangtang ang prop support diri ba, gi-remove ya nato. Since removed na ni siya, we will form another beam nga ang only force kay ang force ang imong reaction force nga gitangtang. So balik ato ning tantangon lang basig malibog. Balik diri mag-draw tag ako lang ni kanina lang i-draw na lang nato balik. Kana siya 8M, and then ang ako na lang ibutang diri sa second nga beam kay ang ko na lang ang BY na siya. Now again, if mo apply kog upward nga force diri, ang iyang elastic curve will become like this, and then mo ni siya ang maximum deflection. However, balik ta sa atong original nga beam, we know man nga diri sa B wala jud deflection dira kay nabi ay support na ay kaning roller support, which means nga dapat ang deflection cost ani nga downward should be equal to the upward deflection cost by by. Kay para if imo silang i-add ang both deflection, mo equal sila to 0. Balik, let's say nga this is y max of the triangular load and this is y max due to the reaction by. Kailangan mo equal ang y max sa triangle and ang y max sa by. Kay para mo cancel out ang deflections diri sa B. So mani siya ang atong i-try og equate. Now, let's first compute ko no for y max sa triangle using virtual work. Now, ang sayon button na ni is dirita sa right mag origin ba, and then our x will be padong sa left. Kay para ang atong buhaton dili na ta mag-cut. I mean dili na ta mag-solve sa reactions diri sa A ba. Now ato lang ni extend indefinitely just before sa A. Ana lang. Again, mag-draw po ta og if magamit tag virtual work, mag-draw tag virtual system. Now what we are trying to find man is the deflection at B. So mag-apply ta og unit load sa B. So again, ang unit load kay concentrated load ra na siya nga ang value kay 1. And then diri ang atong origin, padong diri. Kung unsa imong origin sa real beam, dapat the same sa imong virtual system. And so mag-make na ta sa table MV, and then diri limit, and then segment. Now ang atong segment usara, but ang atong origin is from B man, kay from right. So ang atong ipangalan atong sa atong segment kay dili lang AB, ato lang ABA, which means nga we are starting at this point. So ang limits nato again, what's ideal to do basta virtual work kay imo jud 0 ang starting sa imong limit ba, and then ang imong upper limit kay ang length sa imong segment. Now 0 start, and then ang length sa atong segment BA is 8 man, so 0 to 8. And then sir, unsa ang moment man sir, di ba triangular load, so we can use katurang 1/2 times base times height. Again, ang resultant ni sa triangle, let's just say considering our cut natay kuan diri resultant, which is and then let's label kani y and then kani x, di ba may mo siyang 1/2 times base times height ang resultant. And then ang moment arm padung sa height sa triangle is simply x over 3. So kani 1/2 times x times y times x over 3. Mo na siya ang atong moment sa real beam. Again, ang kani siyang M for the real beam ni siya, and then kani siyang MV for the virtual system. So kana. Now, ang kani siyang Y in terms of X, gamiton na lang to natong shortcut nato nga H over B to the N times X to the N. Now, ang H sa atong triangle is 10. So may mo siyang 10 over ang base is 8. Ang degree 1 ra gyapon, so di na lang nato isuot ang mga N. And then let's just copy kaning X. So ang atong Y may mo 10 over 8X. So kani siya remove na lang nato, ilista nato 10 over 8x. So mo ni siya ang atong moment sa real beam. Now sa atong virtual nga system, it's easy to identify ra. Ang atong moment kay 1 times kanira siyang x. Again, nagmoment ha about diri sa atong cut kana silang duha kana. So di ba 1 times x. So sa atong virtual system 1 times x. However, nalimot sa sign no, di ba from right man atong origin, so ang atong convention ma-opposite na. Since ang ma-cause nga moment aning resultant about during a point is clockwise, ma-negative na siya. Kaya again from right and then ang kaning load nato diri, ang iyasang ma-cause nga moment is also clockwise. And so, negative po ni siyang 1x. So, balik, magsugod na tag-integrate. Again, ang formula na to kay 0 to L, I mean, the summation of 0 to L, nya, M times MV, nya, dx. Nya, nani siya 1 over EI dire. Ako lang isibog. Kana lang, the summation of 1 over EI, nya, kani siya. Limit from 0 to L, M times MV. So, ato na ibutang dire sa calculators na lang. Kay, musolve niyo og definite integrals. Now, ang atong start, 0. And then, end kay 8 nya. Ang atong M is negative 1/2 times X. Again, M times MV niya. And then times 10 over 8X times X over 3. Multiplied by MV.
again, ang m pa ni siya, kani. Ang mv na to, negative 1x or simply negative x. Nya, press equals, mo na ni siya ang deflection caused by the triangular nga load. So, may mo siyang 4096 over 3. So, 4096 over 3. Mo ni siya ang deflection nga Mach. And then, nani siya over EI. Kana. And so, diri sa second beam, let's try to solve for Y max cost sa BY. Now, pwede na ta mag double integration na. So, using double integration, let's solve sa reactions diri. Again, sa mga forces vertical, kabaw na ta nga, nasa ni siya BY diri. However, ang reaction is downward. Kay upward man ni siya. So, downward ang reaction diri sa BY. And then, ang cost nga moment ani is counterclockwise about diri sa point A. So, para i-oppose na, ang atong reaction should be clockwise. So, balig, nani siya clockwise nga reaction nga MA. Now, ang kanisang MA is simply 8 times BY. Kaya mama ni siya ang moment dira, 8 BY. Now, i-form na to ang double integration nga equation na to. Diba, EI y prime prime is simply your moment equation. Now, from kuan lang ta, from left. So, may mo siyang kuan, diba, negative BY times X. Kaya again, ang atong origin, diri, start, and then, extend ta pa dong diri. Mo ni siya atong X. Nya, diri ta mag-moment sa cut. Now, sa cut, ang moment sa BY kay, counterclockwise man. So, negative by times x. And then, kani siya, clockwise man siya nga moment. So, plus 8by. Now, di na ni-multiply og distance ha, kay already moment naman ni siya da. And so, integrating this one, makuha na to ang slope, di ba? So, may mo siyang negative by x squared over 2 plus 8by times x. Again ha, ang atong gi-integrate nga variable kay ang x. And then, if integrate pa ginato once more, makuha na nato ang deflection equation. And so, mahimo na siyang negative by times plus 1 ta diri, mahimong x cubed. And then, 2 times, kung pila ang exponent diri. So, 2 times 3. And then, plus 8by, and then x squared over 2. And then, diri, di ba, naman tayo constant of integration diri, c1. And then, diri kay, mahimo na siyang c1x. And then, another arbitrary constant, ma-add kay, ikaduha naman tayo nag-integrate diri. But, wala lang doon ako gyapil ganina kay as we have discussed, basta fixed gani ang support, automatic nga ang imong C1 ug C2 kay 0 because your boundary conditions will occur man diri sa support niya. X equals 0 man na siya. Nya dira nga point walay deflection, so y equals 0, and then at that point pod wala po slope since fixed ang support. Now if imo ning substitutan og 0 dire, 0 niya kanang tanan x 0, ang imong C1 automatic ma 0 pod. And then if kani pod imong substitutan og 0 for this condition, automatic kani 0 0 nya ang C2, ang C1 na to ma 0 man pod kay multiply man nato 0, so ang C2 nimo ma 0 pod. So may nakanindot sa fixed kay automatic C1 and C2 is equal to 0 kana siya. And so ato na lang ni tangtang kana 0 0 0 tungod ani. And so now na natay deflection due to BY. However, ang kani siyang x substitute na to og 8 kay again di ba we are computing for the deflection there is a B. So deflection at x equals 8. So substitute na nato mahimo na siyang negative BY times 8 cubed over 3 times 2, himuna na natong 6 plus 8by times 8 squared divided by 2 kana. And then solve ta for EIY. Now, di ba ang both terms nato na ay BY. So, let's just simply add ang coefficients nila, which are kaning koloran na nato green, kana siya negative 8 cubed over 6 ug 8 times 8 squared over 2. Mo na siya ang coefficients sa BY. So, ato lang i-add. So, negative 8 cubed over 6 plus 8 times 8 squared over 2. So, mahimo siyang 512 over 3. Kana na lang. Balig, EIY is equal to 512 over 3. And then, i-divide na lang nato by EI ang both sides. So, over EI na po din siya. Now, let's equate, again, ang Y max sa triangle ug Y max due to BY. So, mora ni siya. Basically, kani ug kani. And so, copy ni nato. Ingani na siya. 4096 over 3EI is equal to 512 over 3EI. And then, kani siyang EI, makansel ra. Ang mabili naman nga units, ana, basically, kay KN ba? I mean, kuwang din nani siya BY. Kaya again, ang kaning 512 over 3, ang coefficient pa na, napamantay variable gid nga BY. 512 BY din. So, kana. So, now, we can solve for BY na. Equate na lang nato ang duha. So, 4096 over 3 is equal to 512 times x. Kaya mo ni siya atong BY, and then over 3. And then press shift solve. O mo na, makuha na to nga ang BY is 8. Which is the same ganina. Diba? Ang BY na to nakuha kay 8. Now, if makuha na nimong
BY, masolve na nimo ang katong tanan requirements, other requirements ba. So nara nimo if mag area moment method ka or magkani kang superposition. Now ang kani siyang superposition, ideal gyud ni siya, di ba? Mura siyang taas kita na no. But ideal ni siya sa board exam kay na naman tay shortcut formula sana. Natay shortcut formulas for y max kung na triangular nga load. Nya nasa tay shortcut for y max due to concentrated nga load. Now pwede ra na nimo sila equate ang kato imong formulas nga na-memorize and automatic masolve na nimo ang BY. But if example di ka ganahan mag-memorize, pwede ra gid area moment, mas efficient siya. So kana lang. Now let's move on diri sa next example nato. Prove daw that the reaction at the prop end is 3WL over 8 para sa kaning nga beam. Now again, basta ganahan jud kag pinaspasay, 3 moment equation na lang gid ang gamita. Mao gina siya ideal nga method. Now again, basta fixed support no, we established nga we have to form an imaginary nga span. So kana siya. And then automatic nga this will be our first point. And then ang atong second point will be at the fixed port. Now, ang atong kwaon nga third point ani ideally is kani siyang diri sa prop nga support kana. And then let's apply kuno the 3 moment equation, di ba? M1 L1 plus 2M2 L1 plus L2 and then M3 times L2 plus 6A1 barred A1 over 2 L1 plus 6 A2 barred B2 over L2. Now, ang kani siyang barred A1, that just simply means nga sa imong first span, dito ka mag-moment area about sa A. And then, kani siyang barred B2, it means nga dito ka mag-moment area about sa B. Now, di lang ta mag-apply og shortcuts diri karon kay para ma-reinforce ni balik. And then, equal ni siya to 6 EI H1 over L1 plus H2 over L3. L2, H3 din ni. Sorry. Ana, mani siya atong 3 moment equation. Zoom out lang ta. Ana. Now, ang atong L1 ni is ang distance from point 1 to 2, ang horizontal distance. So this will be our L1 and then our L2 will be this one, ang from 2 to 3 nga horizontal distance. And then basically wala tay H1 and H3 kay again, di ba, naman diri ang point sa atong second nga point and then nadiri ang first point and then nadiri ang third point. Now ang kana sila tanan along the same line. So basically walay vertical distance nga nag-separate nila. So wala tay H1 and H3. So I hope naklaro ra. So basically L1 equals 0, L2 equals 0. And then since imaginary ang span nato dire, wala gid na siya moment dire. I mean kani dinhi ni L1. Kani H1 and H3 dito. Sorry. And then, ang atong L1 is simply 0 kay imaginary man ang span. And then, ang atong L2 will be this length, which is L. Now, kaniha, variable pa niya. Medyo, importante gid ni siya kung ganahan mo mag-practice og derivation ba. Kay mo man ang makapamaster ninyo sa kanang higher nga concept. Now, sir, pila atong M1 man, sir? Ang atong M1 is simply 0 pod. Kay, again, imaginary man ang span. And then, ang M2 na to, wala pa takabaw. So, let's just say nga, that's the moment at A. Diba? Kay, sa fixed support man na siya. So, M2 is equal to MA. And then, ang atong M3, since na siya sa pinaka-right nga support, 0 man gina ang moment sa imong left end o right end. So, ang M3 nato 0 pod. Now, what is kaning first factor nato man? Pila man? That will simply be 0. Now, nga naman, imaginary man ang atong span dire. So, walay loading. So, balig wala tay ma-moment area na. So, kani siya may mong 0. Now, kani siya sir, kaning 6A2 barred B2 over L2, pila man ni siya? Ama ni siya atong computon. But, if kabaw mo sa shortcut, pwede ra na ninyo gamitan dayon diretso og WL cubed over 3. So may mo siyang kanina, di ba? But ipakita lang nako ang process gid gyapon. Now again sa atong second nga span, we have to form the moment diagram by parts considering this span as a simply supported nga beam. Now, maklaro ra siya nga sibog lang ni nato. Now kana, di ba, maklaro ra siya nga symmetrical man ang beam ba? So equal ang reactions gid balig. Atong i-draw balik, mo ni siya ang loading and then ato siyang i-treat as simply supported na nga beam. So, natay kon diri RA. Again, ang pag-label A jud ni kani B. For each span, diri kung kani ka nga span kay A ni niya B. But if kani ka nga span, kani siya A, niya kani siya B. So kana lang, na kani siya RB. Now again, sa kaning 6A2 barred B2 over L2 sa second span, dito ta mag-moment area about B. So mas nindot if ang atong moment diagram by parts kay about B pod. But it's not necessary ha. Ang imong moment diagram by parts, pwede ra pod dito sa A. But ang moment area nga imo i-compute for kaning A2 barred B2 will still be padung dito sa B ka mag-moment. So, let's form our moment diagram by parts. Basically, ang RA may mo siyang, di ba, W man eh. Nya kani L. Ang resultant will be
WL kana WL. So ang kani siyang resultant diri i-share siya equally sa RA ug RB since symmetrical man ang beam. So may mo siyang half sa kaning WL. So WL over 2 ni siya and then half pud ang gi-carry ani WL over 2. Now let's try to form the moment diagram by parts. For RA sa taon na. Di ba concentrated siya nga load. So first degree ang atong moment diagram by part. And then clockwise man ang mo-cause ani about sa moment center nato sa B. Kumana positive siya. Again, if nasa left ang imong load, follow ra ka sa original nga convention. So ang value ani niya kay WL over 2, again ang load sa RA multiplied by the moment arm nga L. So times L. So may mo siyang pila man. 'Di ba? May mong WL squared divided by 2. I hope agree ra. And then natay kuan pa kaning distributed load. So since 0 degree na siya plus 2, second degree na nga atong curve dire. Paingana na siya. Kana now apologize sa drawing no, murag na exaggerate mayo na taas. So kani siya second degree na siya. And then ang value na niya is simply WL multiplied by the moment arm padung sa B. Now, kana siya is L over 2. Kay acting man ni siya sa tunga. So, basically, WL times L over 2. WL times L over 2. So, may mo siyang WL squared over 2. Again, since below siya sa 0 nga line, negative di siya. And, kanipod negative. Now, pwede man automatic ba? 'Di ba? Kabaw man ta nga if atong isum up ang values diri ba sa moment diagram by parts, mo equal ra man siya to 0. So automatic nga kani siyang WL squared over 2 diri, equal ra pud diri. But diri negative lang ang sign. Pwede ra pud. Not necessary ra gyud nga imong isolve. So let's compute for A2 barred B2. Again, mo ni siya ang moment area about B. Now let's first compute sa kaning kuan nato, kaning triangle. So ang area na is 1/2 times base nga L multiplied by the height nga WL squared over 2. Kana, I hope agree ra. And then minus ang area ani 1/3 times base nga L times height nga WL squared over 2 multiplied by the moment arm. Now dire wala dita naka-multiply og moment arm. Kani multiplied by the moment arm ni siya nga L over 3. Kay diri man na ang centroid ana. Since triangle L over 3 siya padung sa height. And then kani siya since second degree L over 4 siya padung sa height. So again L over 3 nya L over 4. Again nagmultiply tag moment arm because ang pasabot aning A2 barred B2 kay moment area about B. So ang area atong i-moment murag mo siya. So kunin nato pila value ani. I-simplify sa nato daan. Mahimo na siyang 1/2 times 2 times 2 times 3, mahimong 12, di ba? So, mahimong WL to the 4 over 12. Again, 4 na ni siya kay upat man ka L. Usa ka L, duha ka L, usa ka L. 2 plus 1 plus 1, 4. And then minus 3 times 2 times 4, pila man? Di ba? Mahimong 6 times 4, 24. So, over 24. And then, ang atong numerator kay still WL to the 4th. Kay again, duha ka L, usa, and then another 1. So, kani siya mahimong, ato na lang subtract ang coefficients. Kay pareho raman silang na WL to the 4th. So may mo siyang 1 over 12 minus 1 over 24. So may mo siyang 1 over 24. 1 over 24 WL to the 4th. Now, ang kani siya nga value is still A2 barred B2, di ba? So if atong applyan ani, atong himong 6 A2 barred B2 over L2, di ba? May mo siyang 6 times A2 barred B2 is this one. So 1 over 24 WL to the 4th divided by what is our L2 man? Di ba? Ang atong L2 is simply kani siyang L. Kani ba? So L. Notice nga kani siya mo cancel ni siya. Di ba? Mahimo na lang siyang 4. So mahimo siyang 1/4 W nya. Ang kani siyang L diri og L diri sa babaw mo cancel pod. So 3 na lang mabilin dira. So di ba mahimo siyang L cube. And then di ba the same na siya sa WL cube over 4. Now, nasayop din kong suwat ganina, no? Over 3 ako na suwat. Over 4 ni siya dapat. Now, mag-substitute na ta dire sa values na to ba? Again, kanima 0 man no. Ang M2 is equal to MA. And then L1 plus L2 mahimong 0 plus again, pila gito atong L? L2, kani siya. Kani siyang L. So 0 plus L. And then again, kanima 0 and then kani siya WL cube over 4 na siya. And then kani dire nga expression ma 0 ra pod. So apply na ta. Di ba? Mahimo siya mabili na lang kanina lang 2MA times L1 plus L2 which is 0 plus L. So basically L ra plus WL cubed over 4 equals 0. Now, ang kani siyang WL cubed over 4, ato lang i-move sa kilid. Diba? May mo siyang WL cubed over 4, negative, equals 2MA times L. Now, kani siyang 2MAL, i-divide na po nato 2L ni, para mo-cancel ni siya. And then, kani po siya, divide po nato by 2L. So, ang L cubed, squared na lang mabilin. Okay, mo-cancel man na usa dira. And then 4 times 2, may mong 8. So ang atong formula kay negative WL squared over 8. Mano ni siya atong derived formula para sa prop nga support. I mean, ang moment ba sa fixed nga
end if na kay prop nga support. Kay again, ang kani siya ang MA man moment at A na siya. Now sir, di mo ni maong gipangita sir, kuan man ko no sir, reaction at the prop end man ko no. Now ang kana siya, ma-solve na nato siya using this one. Okay, again no. Let's sum up moment sa A. Again, we know man nga ang MA is equal to kanira gid siya. Negative WL squared over 8. And so equal na siya sa moments nga makos ani nila. Ato lang equate into 1 kay again, mag from right naman taan ni. So ma-opposite ang convention ba. So balig mag-ana lang kita. MA, again, sa atong assumption, counterclockwise man. And then, plus W times L over 2. Kay again, di ba, naman niya siya resultant nga WL. And then, ang iyang moment arm kay L over 2. Padong sa A. So, WL times L over 2. Or pwede na po din mo iswat diretso as WL squared over 2. And then, minus RB. Kani siya ba? Ang BY ba? BY lang ni BY. Times, pila man. Ang moment arm man niya, kay kani siyang L. So, BY times L. And then, iset na nato to 0. Now, we already know nga, ang value sa atong MA, kay negative WL squared over 8. Now, again ha, dili ni siya mo affect sa atong assumption na, kay ang kaning MA nga atong na-solve diri, kay ang sakto gid na siya nga value dira sa MA. Nya, ang mo gid ni siya ang sign, balig counterclockwise gid siya. So, dili ni nato substitute ng MA og negative WL squared over 8. Balig, ang atong ibutang sa MA, kay kanira siya automatically. So, may mo siyang negative WL squared over 8 plus WL squared over 2 minus BY times L equals 0. Now, atong i-isolate ang BY kay para ma-solve na to. So, kani siya atong i-move sa kilid, di ba, ma-positive na. So, kani siya positive niya. Kani siya i-move ni nato sa kilid, mausab na niya ang sign, negative na ni siya. And then, i-divide din nato by L. Kana po siya. Ang kanipod nga expression sa right, divide nato by L. Negative L lang. Kay para makancel pod ang negative dire. So, kana, makancel ni. And then, kanipod. So, makasolve na ta for BY. Ang mabili na lang kay W, again, if i-divide din nato by L, kana siya, divide nato ang L, by L ang duha, may mo na lang, WL over 8 minus WL over 2. Kana, but then, napatay negative nga mabilin dire sa ubos. So, divide yapon ni nato by negative 1. Now, W over 8 minus WL over 2, may mong kani, 1 over 8 minus 1 half, may mong 3 over 8. Negative 3 over 8. So basically, may mo na siya negative 3 over 8 WL divided by negative 1. Now, since gi-divide nato by negative 1, negative over negative, mapositive ra. So, mo-cancel na. And so, that means nga, na-derive na nato ang equation nga 3WL over 8. Mo na siya ang reaction at the prop end. And so, kani siya, 3WL over 8. Now, sir, pila man ang AY, sir? Kana lang, bonus na lang sa AY. That simply, sum of ka forces vertical equals 0, diba? WL, ang downward din mga force. And then, ang imong upward nga force kay 3WL over 8 plus AY. So, ang imong AY, may mong WL minus 3WL over 8. Which, kung imong isolve, may mo siyang AY equals 5WL over 8. Mo na ni ang imong shortcut formula. Basta na kay nga ni nga beam. Na kani siya nga beam, sige ni siya gawa sa board exam gid. WL over 8. Kana lang, kanipod. Nya, ang moment, katong moment na to, na-establish na to nga, ang shortcut po niya kay WL squared over 8. Kana siya, mana siya mga importante. And so now, proceed lang ta sa atong examples. Let's try to apply the shortcuts na lang sa atong solutions. Kaya na naman tayo derivation dito sa babaw. Just use that concept sa atong gamiton dire. Now, we have to compute kuno for the maximum negative moment located at B. And then we have to find the reaction at A and C, reaction at B, and the maximum positive moment in the beam. Now, kani siya nga example is, kani siya, past board exam gid ni. So muna, gi-example nako dire. Now, kani siya, kaning gihatag nga lain, kaning the deflection at the midspan caused by uniform distributed load over the entire span is 5WL to the 4th over 384 EI and so on. Mo ni siya ang para sa superposition nga method. Now, atong gamiton first sa ang 3-moment equation nasa. And then, ang ideal man gid button ni mana if nakay continuous nga beam nga indeterminate, again, establish na nato no nga R equals 3N. So, ang number of reactions nato upat ka buok. So, 4 equals 3 times the number of members usa. So, 4 minus 3, indeterminate ang atong beam to the first degree. So, kani siya, let's consider this as our first point. Ang nindot gyud button basta 3-moment equation, kay ang imong pilyon nga points, kay ang mga supports, if continuous ang beam. So, kani imong 2, kani imong 3. Now, again, atong 3-moment equation, kay kani siya, copy na lang nato. Now, sir, pila tong M1 ani? Ang atong M1 will essentially become 0, kay naman siya sa pinaka-left nga end. Again, ang left o right ends, 0 gid ang moment dira, kay para in equilibrium ang imong structure. So, balik ang M1, L1 na to, ma-0, kay 0 ang moment dire, and also dire kay rightmost end man na siya. So, ang atong M3, L2, ma-0 pod. However, we have a moment dire sa tunga.
sa roller support. Kaya wala man na siya sa end. So, ang mabili na lang 2M2, L1 plus L2, mahimong ang atong L1 kay from 1 to 2, which is 6 meters. 6 plus ang atong L2 span 2 to 3. So, 6. And then plus atong 6 A1 barred A1 over L1, considering kaning first span as simply supported, makuha na siya. Katurang na-derive na to ba nga WL cubed over 4. WL cubed over 4. Ang kaning siyang duha. And so, mahimo rin niya siyang 50 times first span sa ato i-consider kanang 6. So 6 cubed over 4 plus ang sa second span nga 6A2 bar B2 over L2, the same ra gyapon kay distributed load ra man gyapon ni ang from span 2 to 3. So it's still the same nga WL cubed over 4. Aga na shortcut ni katong na derive ra nato ganina. So 50 times 6 cubed over 4. And then that's equal to 6 EI. However, ang atong H1, ma-0 siya. Kaya wala may vertical distance from point 1 to 2. Kaya along the same line naman sila. And ang kanipong H3, ma-0 pod. Kaya wala vertical distance from 3 to 2. So, basically times 0. So, kani siya, ma-0 ragid ni ang nasa kilid. And so, now, we can solve for M2. Input na lang nato sa calculator. So, 2x times 6 plus 6, may mong 12. And then, plus, basically, duha ka 50 times 6 cubed over 4. So, 2 times 50 times 6 cubed over 4. And then set na to 0. And so now we can solve for M2, which is negative 225. And so ang atong M2 is negative 225 KNM. So na natay answer for number 1. However, we have a shortcut formula para ani kaning maximum negative moment ba if ingani ang itsura sa imong beam. That's simply equal to WL squared over 32. Mo na siya ang maximum negative moment. Now i-try daw 50 times ang L mo i-consider ang whole beam na. So, kani siyang 12 meters. 12 squared over 32. That will still be, kani siyang nakuha na to nga 225. Now, if wa mo lingaw, try to derive this formula. Balig, i-treat ninyo as W, kani as L. So, 50 times 12 squared over 32. May mo siyang 225. The same magyapon. But again, ang kani sa shortcut formula kay ang absolute value ni siya. Pero ang conjugate niya, maximum negative moment man. So, negative gid ang value ani. So, kana lang. Now, sir, unsa mo pag-find sa reaction at A and C? Diba, symmetrical raman ang atong beam. So, equal ra ang atong AY and CY. Now, sir, unsa man na namo pagkuha, sir, nga indeterminate man ang beam? Dili na siya indeterminate. Nga naman, nakuha naman nimo ang moment diri sa roller support. Balig na kay pwede magamit ba para ma-solve ang imong reaction? Kay pwede man ka mag-sum up og moments sa B. Diba, diri nga point ba sa roller support, since kabaw man ka nga ang moment negative 5. So, ang atong button mag-moment about diri. And then let's try to make a cut kana siya. Now, ang moment dira kay diba AY multiplied by 6 and then minus kani siya. Ang resultant dira kay 50 times 6 and then kana siya nga distance is half sa 6 which is 3 meters. So minus 50 times 6 ang resultant multiplied by the moment arm nga 3 meters. And then ang kana nga moment balig ang MB na siya. Ang actual value sa MB. Now, ang MB is simply kaning M2 na to kay mo ba ni atong gi-consider as second point. So this should be equal to negative 225. Now, I hope agree ra. So, dirita, 6 times x minus 50 times 6 times 3 is equal to negative 225. And so, ang atong AY, may mong 112.5. So, AY will become 112.5 kN. So, mana ni atong answer for number 2. Now, sir, how about kanang reaction sa B, sir? Sama na pagkuha. Diba, we established nga symmetrical ang atong beam. So, kaning AY na to, ma 112.5 and also kaning CY. So, atong pwede buhaton kay mag-sum up na lang ta og forces vertical kana. So, mahimo siyang downward forces nato kanira siyang 50 times 12. And then ang atong upward forces kay AY plus CY plus BY. Now, nakuha naman nato ang AY og CY. Puros man na 112.5. And then plus BY. Equal na siya to 50 times 12. So, ang atong BY, mahimong 375. BY is equal to 375 kN. Now, sir, what is the maximum positive moment sa beam? Ang kana siya, makuha na nato siya by setting kaning half to 0. I mean, ang shear ba, iset na to 0 to find asa ang maximum moment. And so, using the same cut, kaning orange, let's try to find asa mo 0 ang shear. So, let's form our shear equation. Mahimo siyang 112.5 minus ang resultant ani niya. But since
we are making a cut, ato lang i-move atong cut day dire lang kay imposible man nga naa diri ang maximum moment kay ang makuha nimo dira negative man nga moment, atong gipakita man diri positive moment man. So diri kita mag-consider. Now let's label this as x. Yan na siya. Now ang atong resultant, if natay w diri, that's simply di ba w times x. Nya naman tay w 50. So minus ni siya w times x. So 50 times x. Iset ni nato ang shear to 0 to find the value of x where maximum ang moment. So, ato na input sa calculators. 112.5 minus 50 times x is equal to 0. So, at 2.25 meters, ana mo 0 atong shear. So, dira ang atong location sa positive moment. So, x is equal to 2.25. And so, let's take moments about this point. So, m at 2.25, that will be our maximum positive moment. So, m at 2.25, may mong 112.5 multiplied by 2.25. Kaya again, nag-take na tag moments about this point. 112.5 multiplied by the moment arm. And then, minus, kani siya, 50 times x ang resultant. Kani, multiplied by the moment arm nga x over 2. So, 50 times 2.25 multiplied by 2.25 over 2. Again, ang kani siya ang resultant, kani siya ang moment arm. So now, we can solve for the maximum positive moment. May mo siyang 112.5 times 2.25 minus 50 times 2.25 minus 50 times 2.25 squared. Again, gi-square na lang ko na kay 2.25 times 2.25 man. And then divided by 2. And so, mo ni atong maximum positive moment, 14.0625. And then, ang unit kay kNm. Now, sir, what if sir, kani ang gamiton kaning superposition ba? Again, ang mahitabuan na kay basta superposition, imo tong tangtangon ang nakapa-indeterminate sa imong beam. Any support ana nila, pwede kani, or pwede kani. But ang gihatag man sa ato ang conditions kay deflection at the midspan man nga mga shortcut formula. So kani atong tantangon kaning roller kanang roller sa midspan. So basically, ma-separate na siya into two beams. Ingana ang actual ni nga loading. And so ato na gitangtang ang roller support. So mahimo na siyang simply supported na lang. And then nani siya maximum deflection dire sa midspan, Y max. Now ang atong second beam kay ang mabili na lang ang force nga cost sa katong gitangtang nato nga support. So kani simply supported gyapon, but then na kay applied load dire nga BY. And then kani natangtang ang ruler no kana. So again nani siya deflection pod nga paana. And then another ang Y max. Again, we have established no nga dapat ang deflection caused by the loading is equal to the deflection caused by the reaction nga support. I mean support reaction. So balik i-equate ni nato ang duha. Now ang shortcut formula man aning Y max diri kay 5WL to the fourth over 384 EI. And then diri kay PL cube over 48 EI. Kaya again, ang kuan man diri caused by a concentrated load ba, deflection sa midspan kay PL cubed over 48 EI. Nya basta uniformly distributed load, 5WL to the fourth over 384 EI. So kana siya. Na atong i-equate ning duha. Kaya again, Y max due to distributed load should be equal to the deflection caused by support, the support reaction na siya. So 5W, ang W na to again 50. So 5 times 50 kana siya times L, which is 12 meters na ni. 12 meters. So 12 to the fourth over 384 EI. And then that's equal to P, which is BY times L cube. Ang L na to 12 cube over 48 EI. And so mukansa na ni siyang EI dire. And so now let's solve for BY. Atong i-check if ang atong makuha kani gyapon 375. Now ingani may tabo 5 times 50 times 12 to the fourth over 384 is equal to BY times 12 cube over 48. Press shift solve. 375 yung makuha. The same sa katong nakuha na to sa 3-moment equation. Now kani siya mas mubo gid ni siya if ka-memorize lang gid ka sa formulas. So BY is equal to 375 kN. And so mo na siya imong pwede mabuhat if mag additional kag memorize sa formulas ba sa imong pagtuon. Naman ni siya ang common loading formula sa ato ra ni gikan 5WL to the 4 over 384 EI for kaning distributed load. Nya PL cubed over 48 EI basta ngani. Nya basta fixed kay WL to the 4 over 384 EI. And then, basta concentrated load at any point, basta fixed nga support, kanina lang. Mas nindot jud kanira imong memorize ba kaning PA squared nya times 3L minus A over 6 EI. So, pwede rin ano mo ipato 3 la nya over 6C. Ako rani sa una kay si pato 3 la ay 6C. Kay awa, di ba, ang naaman tay maximum deflection nga katong ingani ba? Basta ang
load nimo naa sa tumoy ba or naa sa free end, di ba? Ang maximum deflection is PL cubed over 3EI. Now, diri ra gyapon nagikan. Awa, tanawa. Diba? This will be L. And so, considering this figure, ang A man is ang distance from the fixed support padung sa load. So, mahimo ra siyang P times ang A mahimong L. L squared times 3L minus ang A mahimong L over 6EI. And then, mahimo siyang PL squared times 3L minus L. Pila man? Diba? 2L over 6EI. And then, kani siya, mo-cancel na siya. 3 na mabilin dire. And then, L squared times L, mahimong PL cubed over 3EI. So, kanina lang dyan memorize. Kaya what if, ingani imong support ba? Kanang na siya somewhere sa tunga. Wala siya sa kanang free end yun. Kanina lang. Now, let's try to solve the following examples kuno using the 3-moment equation ba. Now, again, basta na kay fixed, ang ideal gid button is magbutang ka og imaginary span. And also dire. Now, ato da i-compute ang determinacy ani, di ba? R is equal to 3n. So ang atong R ani, ang total number of reactions natay kuan dire, tulo, and then usa dire, and another 3 dire. So 3 plus 3, 6 plus 1 mahimong 7. So 7 equals 3 times the number of members. Ang number of members nato usa ra ka buok. So times 1. And so 7 is greater than 3. So 7 minus 3 is equal to 4 degrees. So, our beam is indeterminate to the 4th degree. Now, atong buhatan nani is, we will consider this as 0.1. Magamit tag 3-moment equation ba? Again, 0.1 ang imaginary span, yun mo. Ang 0.2, ang location sa imong fixed support. And then, kani siyang roller support, ato lang i-treat as 0.3. And then next, kani siyang fixed support dira, i-treat nato as 0.4. And then, kani siyang imaginary span sa tumoy, i-treat nato as 0.5. Now again ang 3-moment equation dili na necessary nga 3 points ra gid ba? Like 1, 2, 3. Ay kanang ang label ba kay 1, 2, 3 ra gid. Pwede na siya mo abot og 3, 4, 5 ana. Basta ang imong timan-an lang kay tulo lang gid ka points imong pilion per equation. Balik atong pwede i-consider ani kay from 1 to 3, then sunod from 2 to 4, then from 3 to 5. Pwede na siya. Now let's try to solve this one ko no. Again, ang atong 3-moment equation kay M1L1 plus 2L1 plus L2 plus M3L2 plus 6A1 barred A1 over L1 plus 6A2 barred B2 over L2 equals 6EI H1 over L1 plus H3 over L2. Kana siya. Again, ang kanya siyang M1, considering your first point. Ang M2, consider ang nasa middle. Ang M3, considering ang third point. Yung kanya siyang L1, ang span 1, L2, ang span 2. Kana lang, kay basig malibog mo ba, inig ka move na nato og points later. So, ato lang naklaroon daan dira. Now, let's form the 3-moment equation daw from 1 to 3. Yan siya. So, from 1 to 3, ato lang i-highlight. Pila man ang atong M1? Diba, ang atong M1, mahimo rang 0. Kay imaginary man na siya nga span. So basically wala na niya siyang expression. So proceed na lang ta sa balik diri na lang ako isuot ang equation. May mo siyang 2 M2. Again natay M2 kay sa fixed support man na siya. Libilan na lang nato ha. Kani siya L1, kani M1, kani siya M2. And then this distance is L2. Kani siya, let's consider this as kuan lang, L3. And then, kani siyang sa imaginary span, i-treat na to as L4. And then, kani siya, nani siya M4. And, kaning moment diri sa fixed support, mo na siya atong M3. M4. Ang moment diri sa ruler support, mo na siya atong M3. So, again, na yung moment diri ha, kay wala ba na siya sa pinaka-left nga end. Nya, dili siya kanang support ba. And so, kani siya, times L1 plus L2. Ang L1 na to, again, imaginary, so 0. Plus L2 nga 4. So 2M2 times 4 and then plus M3 times L2. Again, ang atong span 2 kay kani siyang 2 plus 2. So 4 ni siya. Isda na lang nato daan. And then plus 6A1 barred A1 over L1 for the imaginary span, ma-0 ra siya. So, wag tama na lang tani. And then, dito na lang ta sa kaning 6A2 barred B2 over L2. Now, sa atong second span, natay concentrated load nga nasa tunga. So, applyan na lang nato sa formula nga 3PL squared over 8. So, may mo siyang 3 times 600 times 4 squared divided by 8. And then, equal na siya to 6EI times, again, atong H1 ug H3, 0 siya. Kay wala may distance from 1 to 2. Kay along the same line naman sila tanan. Kaya na may supports niya usa imaginary. So kani times 0 ra ni dire. So basically kani siya ma-0 ra pod. Kana man ni atong first equation. Now, ato na lang siyang i-simplify according sa katong calculators nato ba nga mode. Kani siya di ba mode equation. Dapat ingani atong form. First unknown, then second unknown, then equal to a constant value. So tanan constant value atong i-move sa right side. Now pila man ni siyang 3 times 600 times 4 squared over 8. Ato daw i-try.
mahimo siyang 3,600. So atong button diri kay 2m2. Again, simplify na lang po din nato. Mahimo siyang 8m2 plus 4m3 is equal to negative 3,600. Mo ni atong first equation. Now, let's consider na pod 2, 3, 4. Kana siya. Now, ang atong mahimo ng M1 ani, kay kanina siyang moment diri sa 2. Kay mo naman siya ang atong first point. Again, di ba first point ba ani? So, mura na nig M2 times ang L1, ang first span. Ang first span nimo kung 2, 3, 4, kani siyang 4 meters. So, times 4. And then plus 2 times ang M2 nimo dapat ang naa sa middle. Ang middle sa 2, 3, 4 kanimang 3. So, diri na siya. Ang M3 na siya. M3 times L1 plus L2. Ang first span o second span. Ang first span nimo 4. Ang second span 4. So 4 plus 4 may mong 8. And then plus ang M3 nimo kay kani siyang third point. Ang third point nimo sa 2, 3, 4 kanimang 4. So basically unknown ni siya. Kay again na may M4 value diri kay fixed man nga end. And then multiplied by the second span. Ang second span, kani siyang 4 meters. So, times 4. And then plus 6A1 barred A1 over L1 for the first span is siya. Now, we established naman nga kani atong shortcut formula which is kato siyang nakuha nato nga 3,600. So, ato na lang i-add diri 3,600. And then plus ang 6A2 barred B2 over L2 sa second nga span. Now, ang shortcut na to na kay katong WL cube over 4. So, mahimo ni siyang 800 W times L 4 and then E cube over 4 kana. And then that's equal to 6EI then H1 over L1. Again, atong H1 ani kay ang from point 2 to point 3 nga distance. So basically 0 ra gyapon. And then plus ang from point 4 to point 3 nga vertical distance 0 ra gyapon kay again located man siya at support. So 0. So kani ma-0 ra gyapon ni siya. And so ma-simplify na ni nato atong equation. Mahimo ni siyang 4m2 plus 16m3 plus 4m4 is equal to kaning tanan nga values dire atong i-move sa right. So ang kanang 3,600 man negative na siya. And then kani pong 804 cube over 4. So 800 times 4 cube over 4 mo na siya ang constant value dire sa right side. So negative 16,400. This will be our second equation. Now sir, di pa man ni ma-solve sir kay napaman kay duha ka unknowns dire. Nya dire napay M4. Mo na dapat 3 equations, 3 unknowns gid atong gamiton because naman tay unknown nga M2, M3 and M4. Dapat ma-solve na nato. Now, let's consider kanina pong 3, 4, 5 nga points. So 3, 4, 5. Koloran na nato. Now, kung 3, 4, 5 ang atong M1 na kay again ang first point na nato kanina namang 3. So mahimo na ni siyang M3 times ang span. First span na to 4. So, times 4. And then plus 2m2. Again, ang sa middle ni siya. So, middle kay 4. And so, 2m4 ni siya. And then, first span plus second span. Ang first span na to 4 meters. And then, ang second span kay ang from 4 to 5. Which is imaginary. So, mahog na siya 4 plus 0. So, 4 ay mabilin dire. And then, plus M3L2 kay ang third point na nimo, which is kani siyang 5. Now, we know man nga walay moment dira. So, plus 0 na siya. So, di na nato apilon. And then next, kay plus 6A1 barred A1 over L1, we'll consider this first span from 3 to 4. Kani siya mo ni imong first span. Imong second span kay ang kaning 4 to 5. So, we know magyapon nga WL cube over 4 nagyapon na siya. So, 800 times 4 cube divided by 4. And then, ang atong 6A2 barred B2 over L2, mahimong 0. Kay imaginary naman nga span ang atong second span dire from 4 to 5. So, equal na siya to 6EI. Again, ang H1 o H3 na to, ma-0 ra gyapon kay supports raman gyapon ni ang tanan points dira ang 3, 4, 5 along the same line. So times 0, ma-0 ra gyapon ni. And so our equation will reduce into 4m3 plus 8m4 equals i-move na ni nato sa right. And so kana siya nga value is negative 12,800. So negative 12,800. Mo na ni atong third equation. Na ako lang i-highlight kana first equation, second equation, and third equation. Now let's treat M2 as our X, and then M3 as our Y, and then M4 as our Z. Diri sa calculators na to ba? Tanawa ang form sa 3 equations, 3 unknowns. Rita sa mode niya, equation, notice nga, na siya X, Y, Z. Kani man siyang, ari man ta sa mode nga 2. So, X, Y, Z, mo na siya imong 3 unknowns. Now, ato gisat daan nga, ang M2 na to X, ang M3 Y, and our M4 is Z. Ang kani siyang D, more na siya ang constant value diri sa right side. Kani ang kaning negative 12,800, kani og kani. So press 2, input na ta sa values. Again, ang A kay coefficient sa X.
and then ang B coefficient sa Y, and then ang ang C coefficient sa Z. And then kani siya nga constants mo na siya ang D. So kana lang klaron lang nato kay basig first time pa mo aning Caltech ani ba. So again, for our first equation, ang coefficient sa x kay diri sa A nato ibutang, which is 8. Kay M2 man natong x. So 8. And then ang M3 nato coefficient sa y. So 4 ni diri. Nya ang C nato wala kay ang Z nato, ang M4 man, wala may Z diri nga expression. I mean wala M4 ba. So wala yung coefficient ta ibutang 0 ra. And then diri sa D ato ibutang negative 3,600. Kana. And then diri sa 2, ari na ta sa second equation na to. Kani siya 4m2 plus 16m3 plus kana and then the rest. So basically 4m2 plus 16m3 plus 4m4 and then equal to negative 16,400. So negative 16,400. Kana siya. And then sunod kay 4m3, again ang m3 na niya pares na siya sa y. So diri na to sa b ibutang na 4. Basically wala tay m2 diri sa atong third equation. Mo na 0 ang a na to. And then ang m4 na to pares sa c. So 8 ni siya. And then ang kaning d negative 12,800. Press equals, makuha na nimo ang moment at each nga point. So, ang atong M2 will come out to be kanya siyang negative 108.33. And then, KNM na siya. And then, ang atong M3, kanya siyang nakastore sa Y. Again, kana. So, may mo siyang negative 683.33. And then, ang atong M4, may mong negative 1258.33. Nya, KNM na siya. And so, nanatay moment values. Ang kanya siyang moment values, mo ni siya atong gamiton to solve for the reactions. And so now, let's proceed sa examples na to. Ako na lang tong gi-erase ang tanan, and then akong gipabilin ang moments na to. Na ato po din siya tantangon. Again, nanatay M2. Which is, kani siyang MA. Again, equal na siya to MA. Now sir, unsa man nato pag-solve sa kaning AY sir, using kaning nga values. Atong equate ang moment diri sa support gyud. Balik, mag-moment ta diri ang cut. Diba, mahimo siyang AY times 4. And then, minus MA. Kay counterclockwise man siya, which is kani siyang 108.33. And then, minus 600 times 2. And then, that should be equal to kaning moment sa C, which is kaning nga point, M3 man. So, negative 683.33. Again ha, we are taking moments about C. And so now, we can solve for AY. So, mahimo siyang 4 times X minus 108.33 minus 600 times 2 equals negative 683.33. Press shift solve. Mahimo siyang 156.25. So, muna na siya atong AY. And then, ang unit niya is KN. Now sir, how about diri sa D? Again ha, ari ni usually nagagkasipyatan ba? Kay again, ang kaning makuha gay nga values nato sa moments sa 3 moment equation, from left na siya nga value. And so that means nga, di ba, na may ang M4 nato negative 1258.33 at this point. However, dili ni siya automatically ang sign nato ba for M4. Kaya ang kani siyang 1258.33, ang ari gyud na siya nga point at diri sa D. But then, ang atong reaction diri dapat should be clockwise. Kay para, example, mo ni atong moment diagram para diri nga span. Mo ni siya ang moment diri sa D. And so, dapat musaka na siya og 1258.33 para mo zero ang sa moment equation na to. So balik ang kaning negative 1258.33 dire, basta na nagi ka sa right nga fixed support, positive na siya. I mean clockwise ba. So kana ato lang aklarohon. So balik ang reaction dire sa M4 should be clockwise nga 1258.33 kNm. Now again, ang kana siya MD ra gyapon na nato. Again no, atong iklaro nga atong MA kani siya dire is equal to negative 108.33 kana siya. And then ang atong MD, which is kani siyang sa M4, kay kani siyang 1258.33 kNm. And so to solve for dy, we need to take moments gyapon about C, kay mo man atong nahibaw-an nga point dire sa M3 ba, di ba, at point C ba na siya. So mag-take tag moments about C, but from right na ta, from right. So if from right no, opposite na atong convention, ang clockwise moments ma-negative, ang counterclockwise ma-positive. Now kani siyang dy, ang ma-cause niya nga moment about diri sa C is counterclockwise. So that means nga positive siya. So dy times ang moment arm kay kani siyang 4 meters. And then kani siyang distributed load na to, ang iyang ma-cause nga moment is clockwise. And so since clockwise, mahimo siyang negative. Nya 800
times 4, which is the resultant multiplied by 2 meters. And then next, natay clockwise nga reaction dire sa support. So, since clockwise, ma-negative na siya. Minus 1258.33. And then ato na siya iset to the moment value dire sa C, which is negative 683.33. And so, kana siya. And so, mahimo siyang 4x minus 800 times 4 times 2 minus 1258.33 is equal to negative 683.33. Press shift solve. Mo na atong makuha 1743.75. So mo na niya siya at atong dy. And then kn ang unit ani. Now sir, ang CY sir, saan pag-solve kaning dire? Dali na lang. Kaya pwede na ta mag-summation of forces vertical. Kaya na naman tay dy, na natay ay. So atong upward forces kay ay plus cy plus dy. And then ang atong downward forces kay 600 plus ang resultant ani, which is kaning 800 times 4. So 800 times 4. Now we know nga ang atong ay kay 156.25. And then ang atong dy kay 1743.75. And so masolve na nato ang cy. May mo siyang 156.25 plus x plus 1743.75, and then that's equal to 600 plus 800 times 4. Nya shift solve, makuha na to nga 1900 kN ang reaction sa CY. So CY is equal to 1900 kN. And so mo na ni siya. Now as your activity, try to answer this problem. And then ang makapass within the day, plusan na kog 20 sa quiz. Mao na lang sad ni ang inyong plate 7. Mo-upload lang kog solutions ani, maybe ugma. Now basig galibog man nino kaning sa M4 ba. Pakit-on tama. Akong input sa app nako. Mamo ni siya ang shear diagram, moment diagram sa atong beam. Now ang atong ma-solve diri nga 1258.33 is the moment diri nga point. However, dili na siya automatically mao ang reaction diri sa imong fixed support. Ang reaction dapat sa imong fixed support should be clockwise kay para musaka ni siya padung diri sa zero. O mo tong clockwise ang atong MD ba instead of kaning negative. Kay again, ang masolve nato nga moment ana from the 3 moment equation kay ang from left nga moment values. So mo na ari ra siya kutob ni kuha. You still have to change the sign diri kay para mo tungtong siya sa zero. And so kana lang wala na dapat nimo timan-an basta fixed support ang naa sa pinaka right. And so sa sakto ra pud ato answers no kay 1743.75 which is kani, and 1258.33 nga clockwise dire 108.33. Ang AY na to 156.25, and then atong dire 1900 kN CY. So check ra atong answers. Again, inyong activity ha kani siya. Solve for the support reactions ra gyapon. Balig ang reactions diri sa A and reactions diri sa B. Now inyo nang diskarte kung mogamit mo superposition or unsa. Kay pwede man ninyo ma-superposition ra pod using kaning pato 3 la over 6EI ug ang respective deflections aning loads nimo. I mean, kani siya KN ha na KN per m ano. Kana siya. Now, mga jud kog solutions ani kay basin inyo ra pod i-run sa apps ba. Kay para makita nako if inyo jung gipang try.